Good steal. Muscle Man versus Crunch Man. Sa ligang to, isa sa mga veteranong team. Nice! Ang aming nakatapat. Uubra kaya? Tara, panoorin natin. Yun! Ang ganda! Nice, nice! 23. Patay. Yun, what's up? Oh, ano, bakit? Mga oray, no? So, magandang gabi sa inyo. Siyempre, dahil bonus live tayo, ano pa ba yung gagawin natin? Bali, may laro kami ngayon. Muscle Man versus Crunch Man. Bunga nga mo! Wala pa yung mga player eh. Warm up po na kami. Wala eh. Ayaw pumalik ni Red doon sa atin. Nababakla sa akin eh. Ano? Takot sa atin eh. Kaya yun mga oray, bagong lahat, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, and hit yung notification bell, and mag-comment na rin kayo para lagi kayong updated sa mga video ilalabas natin. So yun mga oray, so mag-warm up muna kami. Alright, let's go! Piso-piso oh, kay Boss Bro. 2-0 is gone. Dito. Yeah, laro lang, malayo pa yan. Official score 6-0. Who's fouled that? No. Basket number 2, connect for 2 points. Bola, kuha! Repeat to shoot. Taas kamay lang, taas kamay! Hawak, Noy! Galaw! 10 to shoot. Pag-basket. Repeat to shoot.
Diretso, diretso. Nice one. Time out, time out. Iya, Dewa. Nice try. Tatlo na lang, kailangan. Dalawa, dalawa. Okay, isa na lang. Oh, repo. 14 to shoot. Nice pass. Foul. Number 10. Fifteen to shoot. 10 to shoot. Nice. Oh, huli. Fifteen to shoot. Likod. Alvarado. Fifteen to shoot. Yun. Ang ganda. Likod, likod, likod. Wala na.
nice play. Nice play, nice play. Yo, what's up guys? Second quarter tayo. 24-19. Baba, baba! Team to shoot. Harap, harap! 10 to shoot. Kabila na! Sus! Team to shoot. Nice, nice! 26-23. Patay. Bigyan na, Buelo! Ten to shoot. Baba, baba, baba! Sana lang lamang. Ay, tatlo pa lang. Bigay na, bigay! Nice pass! Woo! Ah, okay sila. 10 to shoot. Angat, angat! Nice! Lamang tayo! 15 to shoot. Nice! Nice! Baba! Not counted. Yun, ganda ng pasa. Nice, nice, nice! Baba! Yun, still. Yun! Ang ganda sana. Pagkit pa. Wala kasi magaling yung taga maglaro yan. Wala na! Nahuli yung kamera ko. Tingin sa pagpasa. Uy, wala pa rin. May tatlo.
Yun. Second running for penalty. Nice play. 15 to shoot. Wala, atin na yan! Isa. Yo, what's up guys? Pasok tayo sa third quarter. Second personal foul, first team foul. 15 to shoot. 10 to shoot. Pito. 45. Dito. Nice pass. Official score 45. 57-45. Patay kayo. Kalma lang. Diba? Kalma lang. Nice. Nice one. Gamit oras. Last time, sobrang tayo. Baba na, pahinga kayo, pahinga. Lamang kayo, talagaan yung lamang nyo. Kailangan i-rebound. Depensa lang! Wala na!
Lubog din. Bola, bola. Taas kamay lang, taas kamay. Atin yan. Apat. Alagaan yung lamang nyo. Taas na kamay, taas! Wag, wag, wag. Hawak, gamit ang oras, gamit ang oras. Okay. Gamit oras, gamit oras! Sige, ikot muna. Pasa, pasa. Bang! Bang! Loy, Loy, kaya na. Dito na, Loy. Loy, bumaba. Bumaba. Oh, bola! Phil, gamit ang oras. Last time. May sumusundot! Pahinga, pahinga, pahinga. Last time shot lang. Okay, starte. Kalma lang, wag magmadali. Magmadali. Gamit ang oras. Set, set. Pahinga, pahinga. Pahinga, pahinga. Alagaan nyo yung ano nyo. Tamba, ay yung ano. Okay. May sumusundot ha! Hawak bola, relax lang. Chillax lang. Sa camper! Tira, tira, tira. Pesto. Glenn, Glenn, tira ha, pag ano ha. Last time shot clock, Chris. Last time shot clock ha. Uli. Baba, baba. Time out, injury, time out. Chillax lang. Chillax, chillax, chillax. Pasares. Chilang, chilang, chill, chill, chill. Ya. Ya, time out, time out.
Di palan! Waray ilan, Paul? Running for runway. Running for penalty. Alalay ah! Alalay! Ganun pa rin, ganun. Penalty, running for runway. 30 foul. Baba na, baba. Sige, diskarte, apat, tulak. Salubong, right, salubong. Taas kamay. Palan. Tatlo. Yes, silan! Huwag na. Baksaw! Hawak bola, hawak. Ako tatlo! Nice! Baba. Nice eh! Pabayaan mo na. Palitan na lang yan, palitan na. Alalay sa score, alalay! Pag 2 minutes, time out. 10 to 7. Oh, diskarte na. Waray! Ito mo na! Tira. Pabayaan mo na, Riz. Pabayaan mo na. Pabayaan nyo na. Stop. Kayo hindi na yung makakano. Huwag nang ikot na lang ha. Set na lang. Diskarte na lang. Play na lang. Play. Oh, pabayaan. Huwag mo nang gulong. Oh, bumutang na sin. Likod. Gawin yung 100. 3. Station na. Wag na. Ikot na. Sige, diskarte na rin. Tira na. Gawin yung... Pabayaan mo. Score! One. Report. So yun guys, tapos na yung laban. Panalo tayo. Nice game. Nice coach. So yun guys. So, yun yan. Bawal magkasunod eh. Pinagbigyan kami ng kalaban namin. Nanalo kami. Bull pa kalaban natin. Nakapagod. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Alright. Bang. Ambasan. Sorry, baller. Nice game. Ano yung injury namin, no? Yung import namin, injury. Nice game. Ano, coach? Alright. Ano masasabi mo sa laban natin? Laban, okay lang, maganda tambak eh. Tambak eh. Yabang. Oo, maganda kayo eh. Pero hindi, nag-ready kami sa mga malalakas. Isa yun Kailangan nila magpalas. sa malakas na team yung nakalaban namin, siguro wala lang sila sa kondisyon. Tsaka may mga edad na yun. Bunganga mo. May sa nila na ano, malakas sila, malakas. Hindi tayo binata nila, di ba? Binata. Yan, pinagbigyan lang nila yung mga bata. Kaya kita rin sa next game. Yun, yung best player of the game natin. Ano masasabi mo sa laro natin, best player? Solid, ang galing na ito eh. Yun, no? Lahat ng punto sa ilalim sa'yo, no? Bangus!
Tama sa gusto natin natin. Right, guys, mga kawaray. Huwag na kayo magkatapin mag-like, subscribe, tsaka hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video na lalabas na. Alright!